Sino man po ang nagbigay nito, thank you, thank you. Tita. Tita. Kiss, kiss, tita. Good morning. Dada having breakfast in the garden. Doesn't happen that often. But nice weather and we're still free. Kaya kape-kape muna dyan. Nagbabad na ako. Oh. Ayan, naglaba na ako. Nilabas ko na yung mga toys ni Sophia para mamaya ready na sa kanya. Mayong udto. Welcome to my channel. Ako po pala si Yen. Asawa ko po ay British at saka may isa po kaming anak and we are living here in the Netherlands. So, kung bago kayo, please click the subscribe button. Walang ganap mga loves. Linis pa din. Nililinis ko tong cabinet na to kasi last few days parang tatapon ko lang siya dyan. So, alam ko na medyo magulo siya. So, kaya lilinisin ko. Yung baba namin, yung parang underground, nalinis ko na siya kahapon. Lahat na ng things doon, malinis na. Yung mga dapat itatapon na. Yung mga ibibigay ko, kukunin na lang. Then, ewan ko kung kailan, pag hindi niya kunin, itatapon ko. May bibigay ako na bread machine at saka maliit na oven. So, kung hindi, itatapon ko na siya kasi wala na kaming pwesto dito sa loob ng bahay. At saka hindi ko naman sila ginagamit. And, naglalaban na ako ng mga unan. Tapos yung mga foam ni Sophia nasa labas na kasi 26 degree. Imagine that, super init. Tapos bukas 28. So, pwede tayong maglakad ng nakapanty lang at saka nakabikini, no? Kung pwede lang, kung maganda sa nakatawan natin at hindi tayo nagugluta, pwede natin gawin yan. Pero, hindi eh. Teka lang, nakalimutan kong i-open yung Mother's Day gift sa akin ni Sophia na ginawa niya nung nasa school sila. And then, meron tayong package na dumating. Ito siya. Package. And hindi ko alam kung saan nang galing. Basta naka-address lang siya sa akin. Tapos, galing daw to sa bambinifashion.com sa Vienna, Austria. So, di ko alam kung kanino galing to kasi nakalagay dito children clothes. So, kung sino man po ang nagbigay nito, thank you. Alam ko para kay Sophia to. Bubuksan namin mamayang hapon pag andito na siya. Alam nyo, ngayon lumalaki si Sophia. Lalo siyang nagiging matigas ang ulo sa pagdating sa pananamit. Meron akong gusto niya pa ulit-ulit yung mga dresses niya. Yung mga favorite niya pa ulit-ulit talaga. Yung stripe na green, yung stripe na pink, yung stripe na white. Yan yung mga gusto niya. May bago ako na hindi pa niya nasusuot. Na gusto kong suotin niya kasi hindi na niya masusuot kasi lumalaki siya. So, hindi talaga. Nag-aaway na kami sa damit ngayon. May mga gusto na talaga siya ng mga damit at namimili na talaga. So, hindi ko muna to siya bubuksan. Tignan natin pagdating ni Sophia mamaya. Magsampay ta kay nindot kay ang init. Oh. 'Di ba? Stop ako sa paglilinis kasi ito yung ginawa namin. Nagpatulong ako kay Dada. Yeah. Throwing old papers, mga 5 years ago, ganun. And then, nakita ko tong yung buntis ako, dito, itatapon ko sana. So, nakita ko dito sa dulo, may mga remarks. Ayan, no. Yeah. Mga ilang grams na si Sophia, ganito, andito lahat. Tapos, marami akong nakita dito na remembrance. Yung garbage namin, papel lang. Kunin ni Dada si Sophia, tapos nagluto ako ng nag-defrost ako ng ng saging. Sabi pa naman,
Parang ang baho dito. Ang baho. Sabi ko, ano mabaho? Sabi niya, fish. Sabi ko, dok lang ako gumawa ng fish ha. Saging lang. Sabi niya, sininghot niya. Sabi pa naman, parang bahong paa. Smelly feet. Sabi ko, ang layo ng connection mo. Sarap. Oh, the face. What happened to the face? Tired? Are you tired? No. Say hi. She slept? No. I miss you, Nak. So quiet, the baby. So tired from the very hot. Yeah? So tired from the hot. I shush. Huh? Oh, what is that? It's a flower. Talagang gusto niya suotin kanina. Sabi ko, wag. Kasi may iba ako na damit. Ayaw niya. Yan talaga, oh. Paulit-ulit. Hayaan na lang. Para walang gulo. Kasi umiyak na kanina. And what do you want to do? Huh? They already have no air. Yeah? You want to eat na? No. Okay. Yes. Oh, yes? What do you want to eat? Huh? Play. Okay. I will let Sophia open the box. Ito yung nagpadala na hindi namin alam. Nakalagay lang is Vienna, Austria, at saka galing sa company. Yes, it's for you. Okay. Open first. Si Dada help. You say thank you. Huh? Say thank you, Tita, or whoever gave this one to you. Okay. What's that? Okay, get the box. Okay. Wait, anak, wait. Wow! What's that? Moy! Moy is nice. Here, come here. Show them. What do you have? I have some unicorn bag. Thank you. And what is this? Then a Playmobil. Wow. Yeah. Wow. What is in there? Yeah? What's in there? There's nothing there. And then open? See? It's a backpack, yeah? Ito oh, ang ganda-ganda ng ng unicorn. Para hindi na ako bibili. Thank you. Tignan natin kung may nakalagay ba na pangalan. Oh, thank you so much. Did you like it, Nak? Say thank you. Thank you. Say thank you, Tita. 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 Kiss. Nung natapos na yung aming garden, dito na kami kumakain pag maganda yung weather. So, kumakain na si Sophia ngayon. Ayan, oh. Pinakain ko lang ng hotdog. Nagalit si Martin, maldito na ko kasi, masama na yung hotdog. Paminsan-minsan lang naman.
Si Bana, bumili ng kanyang dinner, shawarma. Hindi pa ako naghilamos, mga loves. Hindi na ako nagbihis. Tinatamad talaga ako kasi dami kong ginawa. Tapos sakit ng likod ko. Gusto ko matulog muna. Pero wala pa munang time kasi andito na si Sophia. Basa pa yung aking hinalay na unlan. Ito, oh. Basa pa. Antay lang ng konti. Alam nyo, yung nagpadala ba ng bag at saka yung laruan, hindi ko pa alam talaga kung sino. Meron akong alam na gustong magpadala sa kanya kasi sinabihan ako, pero Germany siya. Kaso lang ito, came from Austria sa Vienna. So, di ko alam kung sa kanya to galing. Medyo pricey yung pagkabili niya nito. Sus, my God. Thank you sa nag-sponsor kay Sophia. Say thank you, tita. Tita. Kiss, tita. Nakasabot na akong anak, no? Kaawa sa lugo po di karong Friday, mga 2 daimi. So, next week, pasok na tayo, mga labs. Balik na tayo. No, panoorin nyo yung vlog ni Inday Val at saka ni Inday Ikat sa birthday celebration ni Sophia. Kasi may ibang version din sila. Ako din, may ibang version din ako. Hindi nagkadimaw yung vlog ko talaga. Panoorin nyo yung vlog ko. Madali lang yung dinner ko. Leftover na chicken. Salad. Yeah, you want? Okay. Ayan, dinner natin. Dinner ni Dada. Dali lang. There is garden kasi wang lamisa-misa. Okay. Sophia also. This is the dinner. Show your dinner. Show your dinner. That's your dinner? Yeah? Use your fork. Okay? It's cold now. Blow lang ga. Yeah? Yung lugar ni Dada, kinuha ni Sophia. Nakatid si Dada ng plato doon. Bumalik ng may cake. Ayan, hinigan na ni Sophia. Cute kay globot. Last ng cake. Cake? Get your fork ka. Cake. Oh, cake. No, Mine? Oh. Give her, Dada. Makalitok-litok na biapod siya. Oh. Yung cake ko, sabi ni Inday Val, thank you. Masarap daw kasi nag-take out na lang sila. Ayan lang. Next time, more practice pa talaga para mabalik yung ko sa pagbabake. Still okay, Dada? Okay pa daw. Ano pa yan Saturday, Friday. Ayan. Give Mama too? Give Mama a little. Oh, wait. Masarap pa, in fairness. It's still okay. So, let's end the vlog for today. Nak, say goodbye na. Goodbye, my pretty baby. So, hindi kaya mukat ang face. Kasi maliligo pa kami. Mutog ilok. She loves it so much. Paminsan-minsan lang to. Naklo. Baho. Goodbye.